Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marahol na aga po sa gabos ng mga parada, mga kaimanwa, kumusta po kamo? Ako po si Shalo Bernardo para sa programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakainabahan do kami ngunyan na aldaw ni Webes, Petsa G's kan bulan ng Abril 2025. Asin mapaabot po kami sa Indo ng mga impormasyon na may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanuaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para po sa indong mga kahapotan, pwede po kamo mag-upload sa station sa 480-5509 puon alas 11 sundo alas 12 ng pagkaudto. Kada Miyerkules sa CP number na SMART 0947-034-2915. Ulitin ko po, 0947-034-2915. O kaya pwede man po kami magdulok sa Samuyang Opisina Lunes, sundo, Biyernes, puon alas 8, sundo alas 5 ng hapon. Asin pwede man magpadarahan sa indong mga kahapotan o mga suwestyon sa samang opisina na makukuha sa Regional Center site, Rawis, Legazpi City. Kami man po sa indong naaantabayanan sa internet asin sa Facebook page ng DVG. Ang DENR Munyan! Ang DENR Munyan! Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katilipunan ng mga bareta sa DNR Munyan. Nag-asumir na sa pwesto ang mga bagong leaders kan mandaiglain na opisina sa regional as in field offices ng Department of Environment and Natural Resources Bicol pagkatapos na nagkapirang ceremonial turnover of leadership na pigsagibo kan opisina na ipa nakakalon. Tuminukaw bilang bagong officer in charge o OIC Community Environment and Natural Resources o CENR officer si Forester Alejandro D. Marani kan Community Environment and Natural Resources Office o Senro Ginubatan kasunod kan pagluwas kan Special Order No. 2025-120 kan Marso 4, 2025. Ang nasambita na Special Order, pigtalaan man si outgoing OIC CNR Officer Forester Ferdinand L. Baltazar bilang bagong OIC Provincial Environment and Natural Resources o PENR Officer kan Masbate katakod kan mandatory retirement ni Forester Benito D. Salazar. Dugang padigdi, pangali na magsilbi bilang bagong OIC Technical Services Division o TSD Chief ng Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Camarines Sur. Nag-asumir naman sa pwesto si Forester Melinda O. Rivero na dating kapot ni OIC CNR Officer Marana. Sa ibong nalado, katapad ng Special Order No. 2025-129 na pinaluwas man ng Marso 4, 2025 as in mandatory retirement ni Engineer Josie A. Columna ang Surveys and Mapping Division o SMD ng DNR Regional Office. Ngunyan pinamamayuhan na ni Engineer Maria Peña V. Pahilio. Mientras tanto, bagong mga TSD chiefs man ang pigsalubong kan PENR offices kan Albay asin Sursugon sa paglaog kan bulan ng Abril. Pangani magserbi sa Albay, nag-asumir naman sa pwesto si TSD Chief Maria Ferti Riganit, asin sa Sursugon si OIC TSD Chief Forester Socrates A. Tabias.
ang pagbabago sa liderato sa duwang field offices base sa Special Order No. 2025-217 na pinaluwas kan Marso 31, 2025. Ang DNR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director or RED Francisco Emilia Jr. pighihiling ang mga leadership transitions na inibilang signifikanteng laktang tangani maasigurar ang pagdagos na pag-implementar ng mga programa asin serbisyo ng DNR sa Kabikolan. Siringan ang mga pagbabagong nasanggit nagsunod sa na itinalaan ng Commission on Elections. Kapagpuon kang kampanya para sa maabot na eleksyon, pinapagirumdum ng DNR Bicol na striktong pinagbabawal ang pagkaag o pagpako ng anuman ng mga election campaign materials sa mga kahoy. Sigon kay Red Francisco Emilia Jr., ang mga election campaign materials kaikuhan ikaag sa mga designadong lugar na itinalaan ng Commission on Elections. Ulit sa ruini sa pagkausa ng destroso sa kondisyon kahoy asin direktang pagbalgar sa lid. Ang sisama na magbalgar asin mapatunayan na nagkasala, papatawa ni nagkakanigong padusa, sigun sa Republic Act No. 3571 asin Presidential Decree 953. Pagkakakulong sa laog ng 6 na bulan, sundo 2 taon o multa sa kantidad na 500 pesos, sundo 5,000 pesos o parehas na pagkakakulong, asin multa ang penalidad sa pagbalga sa PD 953. Mientras tanto, kaikuhan naning voluntaryong paghalingan ng mga kandidato kung may mga ikinaagsida sa mga kahoy. Ang DNR Bicol, tig-angganyar ang publiko na magselebrar ng Semana Santa sa paagi ng Green Lamp, tanganing maimbitaran ang pagdapol ng basura. Pinagdirumduman niya na ang pagiging responsableng turista, importante tanganing maprotektahan ang manlaing-laing ecotourism destination sa nasyon. Ang Semana Santa, sarong panahon ng pagninilay, asin pagprokuro. Kaya ipinapaabot man ni Revilla na sana dailang ini maging panahon ng pagninilay, kundi maging oportunidad para sa gabos na maging mas responsable sa pangangataman ng kapalibutan. Tig-agyat man ni Revilla ang publiko na maggamit ng mga reusable items, araw kan mga balunan, asin utensils, tanganing makalitay sa paggamit ng single-use plastics. Mientras tanto, ang DNR Bicol nagpapagirumdum sa publiko na magsunod sa tamang segregasyon ng basura, lalo na sa mga beach, park, pilgrimage sites, asin iba pang lugar na pwedeng bisitahin ng mga turista. Laom kang departamento na mapausog ang pakikipagtabangan sa publiko sa obheto na maprotektaran ang kapalibutan asin ang mga recursos natural sa nasyon, bako lang para sa presente, kundi para man sa mga masunod na henerasyon. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa ang DNR ningan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Girara, Diyos mahay na aga po sa gabos ng mga paraan tabay. Mga kaimanwa, kumusta po kamo? Maugmo po kami ngunyan sa wakas live na kami dito sa DCGB para i-host inyong programa tang kapalitan ta at amanon pa. Siguro po may mga texters kita dyan na nakapansin ng mga nakaagi, siguro 2 weeks. Duwang Thursdays din kami nag-record din sa muyang radio program dahil po yun sa sunod-sunod ng mga aktibidades din sa regional office. So, i-share ko lang po sa kakatapos lang po kaya kan sa muyang audit digit sa muyang opisina. Salamat po sa Diyos na marahay man sa muyang naging resulta. Ngunyan,
back on track na po kami. Regular na ginarayan sa tuyang radio program as in sana pirmi kami live dito sa tuyang programa sa DCTV. So, before po ako magpuon sa tuyang programa, gusto ko lang po batiyon ng sarong marhaing agan sa mga kailibahan digdi sa Department of Environment and Natural Resources Office sa Regional Center site Ravis, Legazpi City. Sa gabos po ng mga personahe sa opisina ni OIC-ARD for Management Services, Ronel D. Astor. Good morning po sa inyo. Diyan po sa opisina ni Assistant Regional Director for Technical Services, Attorney Ronel C. Sopsop. Sa opisina po kansamuyang OIC-ARD for Special Concerns, Ma'am Adana P. San Diego. Good morning po sa inyo. As in, syempre sa mga mahihigos na personalis kansamuyang Office of the Regional Executive Director dyan sa good morning po sa inyo. Siyempre, bago ko malingawan, good morning man po digdi sa mga pag-ibiba ko sa RC, kay Belle, kay Ma'am Ansi, kay John, kay Judy, as in kay Ma'am Joanne, nayaan po ko niya sa LAEDB kung tama ako, LAEDB ba, para mag-attendir sa activity from DOH, Regional Nutrition Council. Tama ba? Yan, sa nutrition touch, siya po kaya ang nag-serving focal person kan sa muyang opisina. Kaya sa mga taga-DOH, good morning po dyan sa inyo pa po. As in, ngunyan po na aldaw, medyo dakol po pwede nating pag-urun-urunan. Kasi dalawang topic po ang i-discuss sa tuyang matibay na guest ngunyan na aldaw. So, para po i-discuss sa tuyang ang manungod sa Philippine Water Act, as in Earth Month na pigsasalibrat tangon niya na bulan in Abril, makakailibahan pa po ang syempre perming presente sa mga radio guestings kan sa muyang opisina. Ang magayon as in matibay na Information Officer 1 kan Environmental Management Bureau. Hello po, Ma'am Sweet, si Ma'am Jacinth Takuyan. Good morning po, Ma'am. Naka-off at amabang sa imo pong mic. Ay, nawawala. Narinig na, okay na? Okay na. Alright. So, isang makakalikasang araw po ulit sa lahat na nagdadangog po sa inyong programa ngunyan. And hi din po sa mga taga-RSIG. Ala ka nakalimutan mo ang name ni Judy. Okay lang yan, ma'am. Kasi yan naman ang mapalit sa chat. Mag-radio program na din yan si Judy. Yes, abangan natin yan. So, yun po na aldaw, biglang may change na sa tuyang guesting. So, either kung si Ma'am Dani man o si Ma'am Sweet, magmo kami din sa office kasi matibay yung duwa. Sinda kaya ang nagsiserve kong mga focal persons ng EMB pag-apon sa information dissemination sa tuyang mga komunidad. So, talagang kung ano man na topics ang i-discuss nila sa tuya, sure kita na dakol kitang mauukutan. So, ayun na. Tama na, Charlotte. Tama na. So, yan po na. Kasi actually, Ma'am Sweet, di ako masyado nakapag-prepare para sa aldaw na ini. So, sabay-sabay na naman po ang mga activities sa dito. So, nag-start na po baga tayo mag-prepare kan sa tuyang budget proposals para sa 2026. So, as early as today, grabe na puspusan na ang pagpa-meeting sa tuyang mga planning as mga finance provision. So, ayan. Anyway, sure naman ako na tayong dalhin ng ating guest today. Ang radio program nating dalawa. Nating dalawa ang radio program natin today. So, ayan, dito po muna tayo, Ma'am Sweet, mag-focus sa first natin kasi medyo medyo nahuli na yung discussion natin about sa Philippine Water Act. Kasi po ang World Water Day natin, kung dai po familiar as to yung mga paradangog, i-celebrate pa po inikang March 22 pa. 2025. So, ganyan, well, hindi lang naman para sa buwan ng March tayo dapat mag-discuss manong sa Water Act, diba, Ma'am Sweet? So, pwede pa rin natin siyang i-discuss ngayon kasi never man naluluma ang information when it comes to Philippine Water Act. So, Ma'am Sweet, pwede mo po ba kami tauanin kadikit
na impormasyon kung ano po ba ang tigasabi ka ni Philippine Water Act. Okay. So ito pong Philippine Water Act or yung RA 9275 na tinatawag pa natin was enacted po siya noong March 2004 and na-publish po siya noong April 21, 2004 and nagkaroon po siya ng effect noong May 6, 2004 din po. So ito pong RA 9275 po na tinatawag natin is a milestone legislation po siya na nagde-deliver po siya ng much needed support sa mga efforts po natin to address yung mga water concerns po natin. So itong batas po na ito, holistic po siya, integrated, decentralized po siya, and meron din po siya mga participatory approach para po in terms of abatement, and then prevention, and then control po ng ating water pollution. So meron din po tayong tinatawag na Department Administrative Order, yung 2005-10 po natin, which is the IIR or the Implementing Rules and Regulations po ng Philippine Clean Water Act. It was signed noong May 16, 2005 and na-publish po siya noong May 26, 2005. So ang objective po nitong Clean Water Act po natin is para po maprotektahan ang country's water bodies sa any pollution po from land-based sources at para din po makapag-provide po tayo ng comprehensive and integrated strategy para po ma-prevent and ma-minimize po natin yung mga pollution po through multi-sectoral and participatory approach po na dapat po involved din po lahat ng stakeholders since ang water naman po ay ginagamit ng lahat. So, napapakinabangan po ng lahat. So, dapat po lahat is meron din pong action para po maprotektahan po itong ating katubigan. So, na-discuss na, nabigay na sa atin din Ma'am Sweet kung ano ba yung mga objectives na tatig pa sa ina-upload ng Philippine Water Act. So, 21 years na po pala Ma'am Sweet, no? Yes. 21 years after na maipasa talaga bilang isang law sa tuyang Philippine Water Act. So, ngayon Ma'am Sweet, ano po ba, so after 21 years, sa ilin mo po ba, naging epektibo man sa tuyang Philippine Water Act? Ano po sa today, mga napapansin sa industry, pero under po kasi ng EMB when it comes to water and air. So, sila po ang mga busy person sa pag-monitor kan kalagayan sa tuyang katubigan as in hangin dito sa DNRD sa Kabikulan. So, kumusta man din ang kalagayan kan sa tuyang water dito sa Bicol after 21 years na na-implement ini Philippine Water Act? So, sa water kasi, ibang-iba siya kung paano natin siya pinomonitor sa air. So, sa water is, kumukuha tayo ng sample sa mga water bodies. Ina-identify muna natin kung ano yung classification ng isang water body. So, medyo technical siya and then medyo mahaba siya kung pag-uusapan natin yung batas talaga. Pero, kina-classify natin, ina-identify natin kung ano yung best usage ng isang water body. So we have sa ating sa ating universe or sa ating data, we have 542 or 575 na ata na water bodies dito po sa Bicol, and yung mga classified po natin is nasa 80 or 82 po ata na water bodies out of 575 na water bodies po. So, baka itatanong natin bakit napakakonti ng ating na-classify na water bodies na meron tayong total na 500 something na water bodies. So, pag nagka-classify po kasi hindi lang po siya masasabi in a year na ang classification niya ay ito ay class A, class AA, or class B, class C, class D. Or pwede naman sabihin natin kapag para sa mga rivers, class or sa mga coastal, class SA, class SB, class C, and class SD. So, hindi in a year masasabi natin na ito na yung kanyang classification kasi kailangan consistent yung kanyang mga results sa mga parameters na kinukuha na natin ng sample. So, may iba na 3 years, nag-undergo sila ng 3 years na monitoring. Then, kapag consistent na or nakita na natin na ito talaga yung classification ng water body na ito, binibigay naman natin itong result na ito sa mga local government units para sila din po ang mag-cascade nitong information na ito sa kanilang mga constituents.
So meron po tayong, sabi ko nga po, ina-identify natin kung anong classification ng isang water body. So sa mga rivers, meron tayong tinatawag na Class A, Class AA, Class B, Class C, Class D. So pag Class A po siya, malinis na malinis po itong water body na to. So siguro nasa upstream siya. Then Class A naman po is mga protected areas po ang nandito sa Class A na water bodies po natin. Pag Class B naman is pwede pong skin contact, so pwede pong paliguan ng tao or pwede pong magkaroon ng skin contact dito sa mga classifications na Class B. Pag Class C naman po is for agricultural purposes po siya. So meaning bawal pong ang skin contact dito sa mga Class C natin na water bodies. Pag Class D naman, mas lalo po, for navigational purposes po siya. Sa mga coastal and marine waters naman po natin, we have Class SA, Class SB, Class SC, and Class SD. So dito po sa Class SA naman po natin, malinis din po siya na water body, hindi na po kailangan mag-undergo ng conventional treatment para maging source po siya ng drinking water. Ang Class SB naman po ay pwede po siyang for recreational purposes po siya. So pwede po siyang paliguan ng tao, pwede magkaroon ng skin contact in short. Sa mga Class SC naman is tulad ng sa mga rivers po natin is for agricultural purposes po siya. So, bawal po ang skin contact kasi baka po magkaroon kayo ng skin diseases kapag naligo po tayo dito sa mga Class SC po natin na water bodies. For Class SD naman po ay for navigational purposes din po siya. So, bawal na bawal talaga doon yung skin contact. So, we have data po sa mga provinces regional-wide na mga na-classify po natin na water bodies. Ngayon, sasabihin natin na bakit 80 or nasa 85 pa lang yung na-classify natin na water bodies. Kasi hindi din po madali. Tulad nga po ng sabi ko kanina, it will took years or maybe 1 to 3 years bago po siya ma-classify po ang water body natin. And sa human resource din po, kailangan din po natin since hindi lang po siya, medyo malaki po kasi yung stretch ng mga water bodies natin. Sometimes, meron tayong 8 stations na ina-identify sa isang water body, then monthly or quarterly, babalikan po yan ng ating tao para po kumuha ng sample and then dadalhin po sa laboratory para po i-analyze. So, dun din po sa mga resources like financial, so isa pa po yun sa mga reason or factor bakit po mga konti pa lang po ang mga nakaklassify po natin na water body. Pero, ita-target po talaga ng office na eventually lahat po ng water bodies natin ma-classify para naman malaman natin kung ano dito yung mga safe na with skin contact at yung mga other purposes po ng mga water bodies natin dito sa Bicol region. Actually, talaga, Ma'am Sweet, ngayon ko lang po nalaman na 3 years pa lang kinakailangan para talagang mabigyan ng classification ng isang water bodies. Ang tagal. So, given ang workforce ng Environmental Management Bureau, talagang tapos talaga. Yes, oo. opo. Tapos imaginein mo na monthly, pupuntahan, bibisitahin lahat yung 80 na yan or kung ilan man yung target na ika-classify ngayon. Tapos hindi lang sa isang water body, hindi lang siya isang station, medyo 8 to 10 stations yung na-identify depende sa laki din ng isang water body. Opo. As of today, Ma'am, or meron po ba kayong mga naging experience na kunwari may isa tayong water body na na-classify natin into siguro Class AA, so malinis na malinis, pwede natin pagbuhanan ng may inom. So, after ilang years, naging bumaba yung classification niya. Hindi siya na-maintain, kumbaga, kung ang kanyang classification. Ang mga Class AA po kasi natin and Class A or Class SA na mga water bodies na na-classify is mga year 1880s, mga 19s, mga ganyan. So, meron pa po talaga tayong mga water bodies sa ibang provinces na yun pa po ang classification up to till now and hindi pa po siya nare-reclassify. Kasi again, kung i-reclassify po natin siya, another resources naman po ang kailangan po natin.
um, sa ano lang naman po natin sa in a year po is siguro we have programs like so under the RA 9275 ang programs po ng RA 9275 is we have the Adapt and Estero Water Body Program. So again, kailangan din po natin i-classify yung mga i-adapt na water bodies ng ating mga partners, itong mga adapters na tinatawag po natin. Then we have the Recreational Water Body Program. So dito sa Recreational Water Body Program, nag-identify tayo ng mga beaches kung saan minomonitor din natin para maging safe nga siya na paliguan ng mga tao since mahilig talaga tayo and dinadayo din yung ating ang ating region ng ibang mga tourist. Ayan. So we also have the monitoring ng mga industries, mga compliances po ng ating mga industries. Ako, parang meron ako ma'am na isang diniscuss ata ito sa amin during sa isang meeting. Very interesting talaga itong malaman mo sa classifications. Kasi kung ikaw sa sarili mo marunong ka mag-identify, talagang maiiwasan mo yung mga sakit na pwedeng maidulot kung sakali man na makainom ka ng hindi malinis na tubig. O kaya minsan masyasya ka na lang na yung akala mo malinis, hindi pala. So, kailangan talagang yung mga constituents natin alam. Yes. Another importance po ng ating classification ng water body, just in case na magkaroon ng scenario or incident sa isang area, tapos syempre, hindi nalingid sa kaalaman natin na meron ng mga businesses sa any part of the area po. Kapag sinabi mong nagkasakit ako dahil sa merong direct discharge itong business sector na ito. So, doon papasok yung classification natin, yung monitoring natin na ito na-monitor namin. So, ito ang kanyang result, the previews. Ngayon, magmo-monitor kami dahil merong reklamo or complaint. So, pwede natin silang tignan kung bumaba ba, tumaas ba, o dahil ba sa discharge nila kaya sila nagkakasakit or hindi naman. May other factors na dapat tingnan. May mga ganito po ma'am na instance na kunwari nagkasakit ang isang tao dahil sa allegedly kiniklaim nila. Saan po ba sila dapat lumapit para tawag dito maiparating yung about nga dun sa nangyari? Sa LG po ba, under po ba ito ng LG o kailangan nilang dumiretso sa inyo? Or sa LG pwede na silang magbigay ng sa barangay nila, pwede po muna nilang ipaabot ito sa barangay nila para ma-settle po muna doon pag-usapan. Kapag hindi pa po, pwede din naman po sa munisipyo, and then pwede na din po sa opisina. Or kapag drinking water po kasi ang pinag-uusapan natin, pupunta po sila sa DOH. Kasi may jurisdictions po kasi tayo na tinatawag. So, ang jurisdiction po ni DNR or ni EMB is sa pollution lang po siya. And then sa monitoring. And then, pag sinabi water body di lang po tayo. Pag sinabi namang drinking water na siya, pag ang concern po is drinking water, nasabi na hindi malinis yung kanilang iniinom na tubig, papasok na po dyan si DOH. So, collaborative effort po talaga ang pangangalaga ng water. So, hindi lang po si DNR ang agency na nangangalaga po ng ating katubigan. So, nandyan din po si Coast Guard. So, pwede din po pumasok si Coast Guard kapag merong oil spill, kapag patungkol na din po sa mga sea-based na po na pollution. Pero pag land-based pollution po ang tinatawag natin, si DNR po yun. Pero pag drinking water naman, si DOH naman po yan. Nakakatawa ma'am, sila nabanggit mo yan kasi di ba mostly parang meron tayong generalization na kapag about sa nangyayari sa ating kapaligiran, agad na pinupunta ng DNR. So, gusto lang natin i-clarify na kapag po pala talaga water body ang pinag-uusapan sa atin yung sa DNR. Kapag mga drinking water naman, pupunta po sila sa DOH as under po siya ng DOH. At kapag di naman nga sea-based mga oil spills, ganyan, sa PCG naman sila. So talagang nakakatuwa kasi sure ako ma'am na ang ating tawag dito, collaboration, communication dito sa mga nabanggit natin ng mga agencies
malakas kasi ayun nga katulad ng sinabi ko si Ma'am Jo, lagi siyang tinapat na nag-a-attend ng mga meeting dito sa village para tawag dito, maiparating din sa department natin kung ano ba yung mga programa ng village and paano ba tayo makakatulong as an agency na maibigay din sa mga constituents natin yung information ng mga activities nila. So, ayun lang, nakakatuwa mo lang na meron pala talagang gano'n. So, hindi na mahihirapan yung mga tao. Hindi na sila malilito kung saan ba talaga sila lalapit kapag meron ng mga scenarios na gano'n sa mga barangays nila. So, malaki ang connection ng ating water sa ating earth. So, connected din talaga to sa celebration natin today na Earth Month. So, pero bago mag-dive in sa Earth Month topic ko si Ma'am Sue, mag-pause po muna tayo para sa isang commercial break, hindi ko na napansin. So, time check po, it's 11:38 in the morning. An oras hatod sa Indukang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Lemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. DENR Antabay. DENR Antabay. Viral marhay na aga po sa gapos sa mga paraan tabay ng sa tuyang programang Kapaligbanta at Manunta. Ngunyan po na aldaw, pagdidiskutin pa ang manunod sa Philippine Water Act as in Earth Month. Kaso bago kita mag-commercial break, ayan, pig-uurunan mi po ni Ma'am Jacinth Artapuya ng Information Officer ng Environmental Management Bureau ang manunod sa Philippine Water Act. So, na-share po sa tuya ni Ma'am Sweet ang mga ang mga implementing rules and regulations ng Philippine Water Act. Kasi nabanggit niya man po sa tuya ang mga classifications kay mga water bodies. So, yun po ang mga nasa note po kapag Class AA. Pwede po, ayaw po siya sa malinis na malinis. So, pag Class A, protected areas, mostly po yung mga water bodies na ini. Class B, pwede po ang skin contact, pwede pa po siyang paliguan. And then, pag Class C, for agricultural use naman siya. So, bawal po ang skin contact kasi sa mga agricultural lang siya dapat ginagamit. And then, kapag Class D, for navigation purposes pa siya. So, ito naman ang isa, para ito, saan nga ito ma'am ng mga SASB? Coastal and Marine Waters. Coastal and Marine Waters. Ayun. Sa pag Coastal and Marine Waters naman, pag SA, dito po siya dito siya sa malinis at pwede maging source of drinking water. Pag SB, pwede skin contact or pwede po natin siyang paliguan. SC, po natin itatry skin contact kasi dito tayo pwede makakuha ng mga skin diseases. So, dapat po alam natin ang classifications ng mga water bodies sa paligid natin to avoid this skin diseases po. And then SB na for navigation purposes. So, ayun nga, sabi ko kanina, malaki ang tawag dito, connection nitong water sa sinaselebrate natin ng Earth Month. So, nakapaloob na din, of course, ang air dito sa natin, sa Earth Month celebration. So, sa ilang po, ma'am, ano po ba yung mga tawag dito, mga naka-line up na activities ng EMB para i-celebrate itong Earth Month this 2025? Okay, so ang mga activities po ng EMB para po sa ating Earth Month or sa Earth Day naman po
ang April 22 or Month of the Planet Earth po na tinatawag natin. So dito po magkakaroon po tayo ng webinar, free webinar on pollution abatement and mitigation, preparation and submission po ng Company Monitoring Report or CMR po na tinatawag po natin on April 15, 1:30 po via MS Teams po ito siya. So lahat po ng hindi lang po mga pollution control officers ang pwede mag-attend, kahit general public, para po maging aware kung ano po yung itong CMR, just in case nakakailanganin niyo po ito in the near future. And magkakaroon po ulit tayo ng caption this photo contest. So abangan po ninyo ang aming ipopost sa FB page po. Paki-like and follow na din po ng aming FB page na EMB Bicol Regions, kasi dito po namin ipopost kung ano pong picture, and then dapat po magko-comment kayo ng caption. So ang pinaka may laki or mataas na likes ng comments or reaction, any reaction ng inyong caption sa comments po, mananalo po siya ng 200 pesos via GCash. So ipapadala na lang po namin sa GCash po ninyo. So we also will be conducting po on April 22, ito po ang Earth Day po natin, World Earth Day. Meron po kaming ikakandak na tour, a day for renewable energy, an environmental tour at geothermal plant dito po sa EDC. Sa Sorsogon po ito gaganapin. So meron po tayong mga students, Bicol University Students Engineering, ang mga participants po natin dito. So para po bigyan po sila ng awareness dito po sa ating mga kung ano po yung meron sa ating EDC, sa Energy Development Corporation, or yung Bac on Manito geothermal plant po natin. So ano po yung mga technology, mga innovations, and then open career opportunities na din po ito sa mga students, and then ma-equip din po sila sa knowledge and skills para po makapag-contribute sa greener future po natin. So we have 40 students po na dadalhin po doon sa EDC para magkaroon sila ng awareness sa renewable energy, and then environmental tour na din sa ating geothermal plant. Isa sa mga geothermal plant po dito sa Bicol Region. So yun po yung pinaka-main na activity po namin for Earth Month. Napakadami na agad ng mga nabanggit mo, sweet na activities ng EMB for Earth Month. So magtataka kayo kung bakit nga ba natin sinaselebrate. Nauna na yung mga activities bago ang yung Earth, yung about sa Earth Month. So bakit nga ba natin sinaselebrate itong Earth Month? So pwede mo ba, Ma'am Sweet, na mga, kung ano ba yung importance, bakit kayo nag-conduct ng mga pagkadami-daming activities na related sa ating Earth Month celebration or Earth Day celebration? So tinatawag po natin yung celebration dito sa Philippines na Month of the Planet Earth. So pero mas kilala po siya sa Earth Month. So ito po ay isang global celebration held every April para po makapag-raise awareness po tayo about environmental issues and makapag-promote din po tayo ng mga sustainable practices. So important po ito para maging reminder po ito sa atin ng ating collective responsibility sa pag-protect po ng ating planet para na rin po sa current and future generations po. So yung pag-celebrate po ng Earth Month, it helps inspire para magkaroon ng action, tulad na lang ng pag-plant ng trees, pag-clean ng mga coastal areas, makapag-advocate ng mga policies para ma-safeguard po natin yung ating natural resources. So yung theme po natin for this year is Our Power, Our Planet. So parang ine-emphasize po dito yung urgent need para po makapag-transition po tayo sa renewable sources such as yung solar, wind, yung mga hydroelectric or geothermal and tidal energy po natin. So yung theme po ay ini-aim po nito para maka-accelerate po tayo or makapag-shift po tayo sa clean energy para ma-reduce po natin yung pollution and ma-address po natin yung mga environmental and societal injustice caused by reliance sa mga fossil fuels po natin. So that's why our activity po is very aligned po siya sa theme ng Earth Day, yung Our Power, Our Planet. So, tama si Ma'am Sweet, talagang napakalaking bagay kung lahat tayo makaka-switch
dito sa tinatawag natin renewable sources. Kasi actually, kami po doon sa bahay, nag-iisip din nga sana kami na mag-switch into solar. Kaso, ang problema natin, syempre hindi tayo lahat ng sweet capable, di ba? Kasi mahal pa Yes. sa panahon natin ngayon. Costly mahal pa. nga Opo, siya, yes pero po. very efficient. And then, lalo na sa area natin na madalas Yes. mag-brown out. Yes! Hello po sa Hindi mga naman sa- taga-Santa dun. Kailangan talaga natin. And ang sabi nga daw sa mga kakilala kong merong solar is, konti na lang yung binabayaran talaga nila na bayad sa kuryente, diba? And very timely talaga siya kasi ano pa man, hindi natin alam kung by the time na mawalan or makulangan tayo ng sources ng mapagkukunan ng energy. So, much as well use the natural resources. Yes, tama po. Kasi 'di ba, hindi naman na lumalamig sa panahon natin ngayon. Patuloy ang nakakalungkot siyang isipin, pero totoo talaga na nangyayari na palaging pataas ang Intense, pataas. Yes, opo. ang heat index, yung heat na nararamdaman natin. So, talagang kinakailangan natin na kung gusto natin na magtagal pa yung planeta natin, kung gusto natin na meron pa talaga tayong matirahan, meron pa tayong planet Earth na tawagin, kailangan natin siyang pangalagaan as early as today. So, sana dumating ang panahon ng sweet na maging affordable na itong mga gawin natin. Renewable solar, para Kasi ma-afford. matagal na din naman talaga siyang nasa market. Nga lang yun nga, medyo may kamahalan nga talaga siya. Pero daw, magdedepende naman siya sa pangailangan, sa kung gaano mo or ilang panels ba ang kakailanganin mo sa bahay. Kung ilaw lang naman, para sa mga palaging brown out dyan, pwede na yun na solar. So sana, i-endeavor natin lahat. Manifest natin ang kakaroon tayo ng solar. Yeah. So, ngayon Ma'am Sweet na week, wala pa naman po kayo, di ba, na activities na para This sa Earth week, Month? opo, wala pa naman. Next week po mag-start kami yung webinar, yung free webinar po namin. Kasi kung sinasabi ko nga parati, kung ang Korea meron silang mga series, baga kami, may series din kami ng free webinar. Ang series lang po namin is more on about sa mga permits, mga applications na kinukuha po, na dapat i-secure sa EMB kasi madalas kaming nakaka-receive ng mga tanong kung paano ba nito, paano ba ang pag-apply, paano ba ang pag-secure, paano po, kasi online na siya, so medyo ang iba po hindi pa familiar. So iniisa-isa namin ang mga permits po na dapat i-secure po sa EMB. So last month nagkaroon kami ng about WDP naman, yung waste water discharge permit. So meron kami naging participants from Mindanao, from Visayas, kasi online naman po siya. Nakakatuwa sa EMB kasi marami sila na free webinar na ginagawa, and talagang very active sila sa pagpapalaganap ng mga information kung paano natin magpapangalagaan ng ating kalikasan. So, lahat po ito, ma'am, makikita nila sa inyong Facebook page. Facebook page, yes po. Actually, yung registration po is ongoing na siya. Ongoing na. Opo. Nasa page din po namin yung link para po makapag-register. Kasi kung sino po yung nag-register, yung po yung bibigyan namin ng link para po doon sa webinar, free webinar po natin. So, sa mga interested po natin na listeners dyan, pwede po kayong pumunta, i-visit nyo lang, i-visit and like na syempre yung Follow and like. Facebook page ng ating EMB Region 5. So, EMB Bicol Region, tama po ba? Yes po, EMB Ayan. Bicol Region. So, pagpunta ninyo sa Facebook page ni Ma'am Sweet, punta na rin kayo sa DNR Bicol FB page. So, sa mga hindi pa po nakalike dyan, so, mag-like na po tayo. Also po, meron din po kami sa mga ating mga Gen Zs, meron na po kami na tawag dito, Instagram account. So, kayo po ba, Ma'am Sweet, meron na po ba kayo? Titingnan ko kung kakayanin pa ng powers. Yeah, DNR Bicol din po kami sa Instagram. So, ayun, pwede niyo po kami i-follow doon kasi nagpo-post din po kami ng mga Ay, pina-follow ko yung Instagram nyo. Ay, thank you po, Ma'am Sweet. Ayan po, pina-follow din po namin kayo. Yay! Thank you. Ayan po. So, kung meron po kayong mga gustong katanungan, pwede naman po, doon po kayo mabilis makaka-contact sa EMB at saka dito po sa amin. So, mag-message lang po kayo kung meron kayong mga tawag dito, Queries, concerns. yes, na related sa ating environment. Siyempre, hindi
pero hindi po about sa financial, sa mga ano lang po, sa environmental lang po. So, pwede niyo po kami doon i-message at talagang 24/7 naman po nakatutok ang aming mga chiefs para po mag-answer sa inyong mga questions. So, Ma'am Sweet po, meron na lang tayong time. So, meron po ba kayong mga gustong tawag dito, ipanawagan sa ating mga kababayan na tawag dito, gusto nyo iparating dahil sa celebrate natin ang Earth Month. So, ano po ba yung gusto ninyong sabihin sa kanila? Opo. So, parang ang message po baga natin sa DNR, MGB, MB-MAN, ang core message natin is every action counts. So, ini-encourage po natin lahat na mag-take part sa pag-care po ng ating environment, sa pag-protect po ng ating environment, not just during po Earth Month, but every day. So, protecting yung nature po natin is not only responsibility ng government offices, but of every Filipino. So, parati ko nga din sinasabi na behavioral change po ang ating kailangan para po magkaroon din po ng change yung ating environment in a good way po dapat. So, siyempre po, ang mga problems naman po sa ating environment is nag-start din po yan or mas lumalala nga daw po dahil sa mga actions ng tao towards the environment. So, siyempre, yung solution din po natin yan is nasa sa atin din. So, sana kung hindi man kaya na malakihan na step, so baby step nga daw, diba? Pwede naman. So kung hindi natin kayang bumili ng bultuhan or ng maramihan, so sa patingi-tingi, pero eventually sana maka-move on tayo sa pagbili ng mga single-use plastics, sa pagdala na lang siguro ng mga, alam mo yun, mga reminders natin na paulit-ulit na lang, pero mas maganda na nauulit siya at nare-remind natin ng paulit-ulit din ang ating mga constituents. So, yun po ang ating message na gusto po nating iwan sa mga nakikinig and then nanonood na din po. Tama si Ma'am Smith, every action counts, lalo na ngayon nga. Nakatuto kayo sa amin kanina sa minabasa namin yung news. So, malapit na naman ang Lenten season natin. So, syempre, yung mga magpipilgrimage dyan, marami yan na mga tao. So, for sure, marami din ng mga makikreate na waste, basura na dyan, generate yes. more waste. So, sana pakiusap lang natin sa mga tagapakinig natin na isagigit po natin ng maayos. Be a responsible person naman kasi talagang hindi namin magagawa ang lahat ng mga programa hindi magiging matagumpay ang lahat ng mga activities sa mga programa ng gobyerno kung hindi natin susuportahan. So, sana maging mindful tayo, maging aware tayo sa mga actions natin kasi by the end of the day, tayo lang naman Tayo ang din naman ang problema, yes. ng mga actions natin kapag nagiging pabaya tayo sa ating environment. So, you say na that's how karma works. yes, karma is Real. Totoo yan. So, kailangan natin maging responsible in our everyday action. Katulad nga ng sinabi ni Ma'am Sweet, kung hindi natin kaya ng malakihan na action, pwede naman yung baby steps. So, little by little, makakarating din tayo doon. So, katulad na lang ng pagsisegregate, malaking bagay ang nagagawa ng segregation sa atin. Kasi, kapag nag-segregate ka ng maayos, hindi mahihirapan ng mga collectors natin ng basura. Kasi, di ba, tingnan naman natin ang sitwasyon nila. So, ipukunin nila ang basura na generate natin. Tapos sila pa ang magsasegregate. Sana sa mga sarili natin na bahay, matuto na tayo mag-segregate. Turuan natin ang ating mga anak, especially ang mga kabataan ngayon, na mag-segregate. Isa nga, mas magaling pa ang bata mag-segregate kaysa sa mga nakakatanda. Yan nga naman nakakatuwa kasi ngayon, very open na talaga ang ating mga schools. Very active ang ating mga youth. Nakakatuwa na talaga namang napapalaki ng EMB, ng MGB itong ating pool of youth na aware sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. So, for that, we thank everyone, ang lahat ng ating mga teachers, syempre sa mga na tumutulong sa atin na palaganapin itong mga information at ang mga local government meetings natin na patuloy din ang pakikipag tulungan sa ating departamento para
maipatupad natin itong mga tawag dito sa proper waste segregation, hindi lang sa buwan ng Abril, kundi kasi actually kung aware lang ang lahat, every month meron po tayong sinaselebrate na environmental celebration. So, Celebrations. every month, or hindi lang siya about sa Earth Month, pwede kang makatulong, makapagbigay ng tawag dito, inspirasyon sa kapwa mo tao to be a better person sa pangangalaga sa ating kapaligiran. So, thank you so much, Ma'am Yes, Sweet, thank you din po. sa lahat ng mga na-share mong information sa amin ngayon. Meron po ba kayong gustong batiin bago tayo mag-end sa ating radio program today? Shout out sa mga ganyan po. Ayan, so on behalf po ng aming Regional Director na si Engineer Maria Socorro A. Abu, thank you sa pag-invite po sa amin and then pagbigay ng slot para po pagbigay din po ng awareness sa ating mga constituents, sa ating mga sa general public na lang patungkol po dito sa RA 9275. Napakagandang topic po talaga ang water and maganda kung mas malawakan pa yung discussion po sana. So eventually, kung nais niyo man pong magkaroon kayo ng awareness sa school ninyo, sa office po ninyo, pwede niyo naman po i-invite ang aming opisina para po maging speaker po sa inyong mga activities. And then, sa Earth Month na din po natin, yung Month of the Planet Earth po natin na April. So sana po lahat po tayo nga po is hindi lang dahil lang sa may celebration, kundi maging action na po siya, maging part na po siya ng pamumuhay natin. Itong mga sustainable practices na tinatawag natin. So again, maraming salamat po and shout out po sa aking mga kaopisina na nandito po na kumakain na. Happy lunchtime po Happy sa lahat ng lunchtime mga din. co-works ni Ma'am Sweet dyan sa EMB. So, on behalf po ng RC, we also thank Engineer Maria Socorro Abu sa palaging pagpapadala ng kanilang mga personal, especially ito si Ma'am Jasin at saka si Ma'am Dani na mag-guest sa aming radio program kasi talagang usapan namin to every time na kayo sa inyong dalawa po ang mag-guest na magandang discussion natin today kasi magaling ang ating guest. May Yeah. So, ayun, thank you so much. Tama po, na, Ma'am. Shelo, tama na. Thank you so much po, Ma'am Sweet. Sana po hindi lang ito ang last na course. pag-guest ninyo dito sa amin. And also, thank you po sa lahat ng mga palaging sumusubaybay sa ating programang Kapalibutan Ta at Manong Tasin. Siyempre po, sa ngaran kang samuyang maigos si Matibay na Regional Executive Director Francisco Emilio Jr. sa SOTI. Ako po si Shelo Bernardo, as nini po ang satuyan naging programa Kapalibutan Ta at Manong Ta. Salamat po! Bye-bye. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Manonta. Kapalibutan Ta at Manonta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay. Abangan sa Radyo D